Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, natakaroon dari sa Kugon Market. Dito sa Kugon Market, meron tayong, actually marami tayong makikitang kainan dito. Pero para sa mga Muslim or yung sa mga tao na medyo conscious sila sa mga kanilang mga kinakain, lalo na sa mga tao na ayaw nilang makakain ng pinagbabawal sa kanilang paniniwala, iniimbitahan po namin kayo na pumasyal dito sa loob dahil dito ay meron tayong tinatawag na mga halal restaurant, halal na mga kainan, no? Siyempre sa ating mga kapatid na mga Maranao, mga Tausug, Maguindanao, meron po silang pwesto dito. Alhamdulillah, actually kasama pala natin yung mga brother natin, no? Si Brother Abdul Wahid, si Brother Bahrain, si Brother Jibril, at saka ang kanyang anak ni Brother Wahid na si Abdul Gafur. So, ito po yung Kugon Market, no? Alhamdulillah, sa ngayon yung mga tao ay medyo talaga takot pa sa tinatawag nating pandemic, yung COVID, no? Pero tayo ay nandirito para makita natin, matikman natin yung mga sinasabi ng mga Maranao, mga Tausug, mga Maguindanao na masarap na pagkain nila. So alhamdulillah, nandito na tayo ngayon sa loob ng Kugon Market. Pero before tayo proceed doon sa mga kainan, dadaanan muna natin yung kapatid natin, no? Isa sa head of security dito sa Kugon Market ay isang balik Islam din, no? Mashallah. So daanan muna natin siya para makapagsalam tayo sa kanya, inshallah. So ito yung brother natin dito. Nandito na tayo ngayon sa loob ng Kugon Market, at dito po ay makikita natin ang klase-klaseng kainan. Merong halal, syempre doon tayo sa halal. Meron ding kainan ng mga kapatid nating mga Kristiyano. Pero actually dito, pag pumasok ka dito, kahit yung mga Kristiyano ay marami sa kanila ang pinipili na kumain dito sa tinatawag na halal na mga pagkain. Katulad ng makikita natin, mayroong mga pagkain sa ating harapan. Inshallah, kasi siyempre hindi natin kilala o hindi natin alam yung pangalan ng mga dishes nila. So inshallah, baka pwede natin tanungin yung nagbabantay, no? Kasi parang titingnan natin, nangaagaw pansin yung mga pagkain ng Kuya, Maranao to Kuya, no? Maranao delicacy, Maranao na mga kusin. So ito si Kuya, mashallah, siya siguro yung may-ari. Kuya, kayo po yung may-ari? Opo. Mashallah. Ano pong pangalan niya, Kuya? Larry. Larry. Maranao, no? Mashallah, mashallah. So actually, Kuya, promote namin yung mga pagkain na mga halal dito sa Kugon Market. So since hindi natin alam yung mga pangalan, so baka matanong namin kayo kung pwede nyo i-introduce sa amin yung mga pangalan ng pagkain nyo, inshallah. Sige. So, ito, isda for sure. Ito. Ano pong pangalan yan sa sa Budlisan. Bakas. Bakas. Okay. Bakas na isda. Budlisan yung budlisan. Budlisan. Yung bakas is merong klase-klase, tama? Kasi sa napapansin ko, tinawag ito na bakas dahil meron siyang nyog. May nyog, no? May lubi. Katulad din itong shrimp. At ito yung ng manok, yung batikulod, kasama yung itlog, no? Ito ay mga native chicken. Native chicken. Ito native batikulod, no? Yung laman loob ng batikulod, no? Yung tinatawag na gizzard. Kasama yung kanyang mga itlog. Yung tortang talong sa Tagalog, tinatawag sa Maranao na tagutong. So, mashallah. So, kakaiba yung pangalan, no? Malayo. Tagutong. Anong pangalan naman yan? Ginataan yung tilapia. Ginataan lang na tilapia. Okay. So, ayun Kuya, maraming salamat. Salamat din. Barakallahu fik. Barakallahu khair sa binigay nyo sa oras na binigay nyo. So, sige po, ayos na kami. Barakallahu khair. Kuya, okay lang maka-interview. Assalamualaikum. Okay lang mag-interview kami sa inyo about sa mga pangalan ng pagkain. Maranao din Kuya, no? Maranao. So alhamdulillah, ngayon nandito naman tayo sa isang pwesto kung saan
pangalan ng kanilang kainan ay Ranao Agat. So again, ito ay Maranao Delicacy, Maranao Cuisine. So may pagkain dito na hindi natin nakita dun sa kabila. At syempre, dahil hindi natin alam yung pangalan, tatanungin natin yung may-ari. So nandito si brother, ano po pangalan nyo? Ali. So si brother Ali, mashallah. Si brother Ali, isang Maranao. So kuya, pwede niyo pong ma-introduce sa amin yung mga pangalan ng pagkain nyo, inshallah. So ito kuya, parang naano ako nito. Ano ba Ampalaya. to? Ampalaya, Bisaya na siya. Ampalaya. Oh, Bisaya. Pero bakit bilog? bilog na siya, galing sa Marawi na siya. Oh, mashallah. So first time ko nakakita ng ampalayang bilog na maliliit. Nitib na ampalaya. So ano pong pangalan ng pagkaluto niyan? Inisa na lang siya. Ah, pag-inisan na lang. Inisa na lang kuan. May kasamang oil. Mashallah. So ito, ano po to kuya? Atay sa manok. So ito atay ng manok na meron siyang nyug. Lubi. Anong pangalan po? Atay sa manok no, with lubi. Okay, atay sa manok with nyug. So mashallah. So mayroon ding tilapia dito. Ito, bakas. Tilapia. Ito yung mga tinatawag na bakas. Oh, Mashallah. bakas, bakas with sinabaw bakas. Sinabawan bakas. Ah, ibig sabihin may dried na bakas, meron ding sabaw na bakas. Bakas. Ano ang ibig sabihin ng bakas, kuya? Ang tawag yan ng barilis sa isda. Sa Okay. Maranao ang bakas ang tawag. Ah. So bro, yung bakas Dry. sa lingwahe nila, yun pala yung barilis. Barilis sa Bisaya. Oo, I see, yun pala yun. So at least meron tayong natutunan, no? So alhamdulillah. So kuya, maraming salamat po, Brother Ali. Barakallahu fik, naway biyayaan kayo ng Allah sa inyong pag-prepare ng halal na pagkain. So in-introduce natin yung pagkain dito sa kabila, pero dito tayo kakain kasi dito tayo laging kumakain. Sagiran. Sagiran. Ibig sabihin, maliit. Sagir, maliit. Sagiran. Dalawang maliit. Dili. Dili. So ano ba yon? Ikat natin yun, bro. Alhamdulillah. Tayo ngayon ay kakain na. So again, nandito tayo ngayon sa Sagiran Halal Foods Restaurant. Kasama natin yung may-ari. Anong pangalan niyo kuya? Amir. So si Brother Amir, isang Maranao, again, isang Maranao pa rin, no? Ngayon tatanong natin sa kanya kung ano yung mga pagkain na napili ng mga brother. So kuya, pwede mo bang ma-introduce sa amin yung pagkain ni Brother Abdul Ghaffur sa kanya Brother Jibril? Ano na pagkain? Bakas. Ito yung bakas na isda. So anong isda nga ito kuya? Tuna. So bakas na tuna. So bakas, yun nga yung may nyug. Tapos ito ay bakas din. Manok. Manok na may niyog din. Pero hindi siya bakas. Okay. Ito ay manok. Meron siyang atay o wala, no? Purong laman ng manok na merong niyog. Ito kay Direk. Atay. Si Direk, si Asher, ang kanyang piniling ulam ay atay ng manok. Hindi rin bakis. Hindi, may niyog na atay. Okay, may nyog. Atay na may nyog. Ito kay Brother Manok Manok. na may nyog din. So hindi din bakas. Okay. So manok pa rin na may nyog. At Maranay. ito sa akin, Maranay yan. ito sa akin, tortang maranay. Maranay yun yung maliliit na isda, no? Oh. No? Maranay. Anong pangalan sa Maranao niyan? Kuan yan. Hindi ko alam sa Maranay yan. So anyway, yun na lang is tortang maranay. At kay Bahrain, so yun pa rin, atay ng manok. Kinilaw na Tapos malasugi. ito, malasuging kinilaw, bro. Sarap yung malasuging kinilaw, bro. Ayun. Siyempre, ang mga kapatid nating mga Muslim, hindi ganadong kumain kung walang palapa, appetizer. So ayun, Masya Allah. Palapa. At siyempre, kapag kakain ka dito sa Cogon Market, meron silang sabaw. Itong sabaw na to ay gata ng nyug na meron siyang timpla. Isa sa pampagana ng kain dito, no, mashallah. So dahil gutom na si ako, kakain na rin tayo, no, mashallah. Yalla, kain na. Bro, kanin nyo. Alhamdulillah. Tayo ay busog na, no, mashallah, alhamdulillah.
Anim kami na kumain, pero yung nabayaran namin ay 310 lang. So napakamura. Kung titingnan natin, mura na, safe pa, at nakapagsadaka pa tayo, no? Masyaallah. So alhamdulillah, yung mga brother ay talagang nabusog sila sa pagkain natin. So kaya maraming salamat. Biyayaan nawa kayo ng Allah. Barakallahu fikum. Jazakallahu khair na alhamdulillah binusog niyo kami. Alhamdulillah. So direct cut. Alhamdulillah, tayo ay pinagpawisan ng maraming singot dahil sa pagkinain natin. Masyaallah. آمنت بالله وملائكته وكتبه